Sagudahin nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni Julia nga Napolwan nagdumaanda. Dear Manong Nemi, nakarubata kon Manong Nemi kaliplipas ko nga nagdigos iti day nga bigat. Ida sa lodsudan ni Dindo nga asawak no sa dinno ti papanag. Sino papanag? Naki ni Manong Henry. Kasweldo na idi kalman. Kalman. Idi biyernes ko na kuma. Iso nga, inakamanin tumawat ti kwartana. Di ka mabain. Julia. Ano kumat kabain ko? Kaya awan paggastusan na. Awan asawa na. Agsusulit ti balay na. Tilang paggastusan na. Kanin na nga manula. Kanin na. Istain na. Ken, nagpalaba. Ti arwaten na. Di mo korot ko mga mapangamin alaan. Di mo rin na. Labaam. Daman matulungan suna. Damat para labanan. Di mapukawan ti pagtrabahuan di para labanan. O siyak ba pan manglaba. Ti mureng na. Pangusaram nga ti dawatan mo na kwarta kang kwana. Masapol di anak mo iti kwarta di eskwela. Kinap no, di gamak mo ta. Da kayo ko agataan nga. Kadati nga sweldo. Kahit bayam latan di sweldo ta urnungan ta. Nakdumawa ti kwarta ni Manong Henry. Tapno di kasta. Hanta nga unay magastos na kita sweldom. Pangunay kamatan. Karo kamat. Ano yung karo kay magbagat? Kabusat ko. Abigad nga saan? Inabot no na Manong Nemi no mapanag iti balay ni Manong Henry conforme ti makitak nga. Manong dawatag man dito. Manong dito man. Manong malak man ito. Manong alala mga alakalat ta. No nyaman ti kasapulan nyo mga alaka. Ay gun daw ay klatamit at kinasiyati Manong ko. Talukang nga kakabsat Manong ni Manong Henry nalakayanin nga baro diak man amo no apay nga saan nga gasawa. So nito kat mga sikaso ken kuhanan lumakay. Da kami nga kapsat, kini ading ko nga Juna. Siyak ti aginting nga Manong. Ni Manong Henry, siyak sa ni Juna. Ni Juna ken siyak ada kamlat ada asawa na. Ni Juna, siyak laan mo no mapamot dumawdawat. Yung saan sa? Siyak lain sa kastoy. Ano ko mat problema kat kapsat kumat. Oo, di ba? Di madi ano takawat. Ngayon maibagak mat. Tibalay ni Manong Henry, Manong Nemi, kat asidag mas masungad ay kalpasan ti mas masungad tibalay da Uncle Kulas ken ni Auntie Yasima. Wine. Ni Uncle Kulas kabsat di tatang. Dududuha damat iti dayta nga balay. Tadi kita anak da kita naya daw yu damat nga naikamang ti sabsabali nga lugar. Di mabatog kun tibalay da Uncle ken ni Auntie adda nga agsarsarita iti sango. Lumabasak pa yan, ti, Uncle. Ay, saan ka labas na lumabas? Medyo dumagas ka mo, papanamaya. Hindi ko man yung Manong Henry. Ada siguro isuna. Ada, nangig ko ti busis na itay nga, Digito muring ko nga labaam, kung na nakarete, maglablaba ti arwaden na, muring na. Ano papamuya, papanamaya? Ano ti ba mo ibaga kinimanong mo? Kuhan di, na mga baga ko mat kwartana. Manen. Apay manen ko na. Kituan na tanong, lumabas ka no kagad papanam. Nakita ang Manong Henry, apay. Na mga bagat kwartana. Numin ano akasta, basta sweldo. Mabang ka dumawat. Alam ni auntie. Apay ko matlakas na, kabsat ko. Apay ayawan sweldo nila kay mo. Ang damit sopay nga ka maksay. No, saan na ka maban, dumawat kini Manong Henry, iti kwartana. Po, tikat nagdumaan nyo kini Juna, si Kahulya. Yan, timet, bibiyangan takmanin. Pinababawi ka, di magas, inakod. Jesus, alala, sige, ang kakarap dahil. Biyangot ba itang ikit ko? Nakamat pakibiyangan na. Sana kat ikumparar kini Juna. Alam, bibiyang ko kumano saan ka dumawat ni Juna. Kadyak ti dumawat. Umot sa bali. Tima di no agtakawak
Ngem ipakadakmet. No, da makita sa di nga mabaling ko nga iyawid ket ipakadakmet ken ni Manong Henry. Wan mo na naman, amo problema. Nyo, hindi madi akin no ilibas ko malata. Adda ni Manong Henry manunimi nga agbasbas iti magasin iti salas. Kadigdigos naman. Manong, Mike. Oy, Julia, duwanong gading ko. Imbaga bigat mo, Manong. Gastoy. Apo kita, kadigdigos mo. Hmm. Madibagbagay kita yung digos ko man, na barbaring mayatin ko na. Sinot kaduangay? Kaya sinot naman naman ko ang kaduk, tao matasawak. Dedengarot para labam. Kaya dadli ko daglablaba. Kasi man lang timoreng kon makalawas. Di mala importante ang labanan kada tinuporme ka mapanagtrabaho. No, hapikat naman kaming nanti ka ng asawa, Manong. Nagdakkel sa waldom, sakit awan ti asawam. Pangagasgasto sa mga kwarta. Kita ornunga ka. Yan tamo, baka no bigla akong agsakit. Iti grabe. Alo, di mo anong remote to. Kasla na lay daw-dawat. Abay nangtid ka man ta kwarta, Manong. Sabay hang pelang sweldo nila kay mo? Ama nang imbasi mo la sweldo no. Manulayang mo sa masapol di ay kaanak kam. Hindi eskwela da. Mano, niyakit adalat taking ka na, Manong, no anyat nabindas gitid mo kanyak. Dumano. Sa ngaribo, ayun no, yun ang basit Pagbalin mo latan nga 5, ay sapo. Ano ba nabati kanyak? O upat. Talo. Sige, Manong, naisot ko na. Talo. Kinuot natin yung rower natin, wallet na ng dudot italo nga sagsangaribo, Manong name isa na nyawat kanya. Manong, thank you. Thank you, Manong. Umahit tumanin. Jesus apo. Ore sa mong ibaga nga umay kan tumanin. Talaga kanayang kuwet ka umay. Kinseres katapusan nga umay ka. Nagsuldok ti kinseres katapusan. Adda kalat ka. Kit di nga radyo na hang umay. Umumay, ang saan nga dumawat. Ano nga rod? Agtakaw? Ano ang agtakaw ng ibagbaga? Mapay, kita umatsap sa balimanong, kapsat kamat, di ba? Ewan gayam, kumintak man, mabaling ko pa ingayawid. Iya po, ipakadak mo't lang, tapno di mo ibagang katakawat. Wala dilatas mo. Ado rita, mga lakalata. Mga lakalata, no, nyamat ni mabaling yung kasapulan nyo. Amo lagit imibusan, tadaan na. Sige, mga naka. Yapay nga rin. Ba't Manong nangalak? Mayat man. Gusto yan di kapsat. Ala. Upo na dun ako po. Ina ko, Manong. Sige. Lumabasak man na ate. Anda anti. Kini Uncle. Ne? Makikita da nga. Dapat bit-bit ka saupot. Ay. Nabit ka mat gayam. Uwan nanti, Uncle. Lumabasak ba? Ano man ang di kita, bit-bit mo. Dilatas ka na. Dumapay nga sa pulan, libre. Ay, po, Ibusan mo, dagiti para kini Manong mo. Ano nga, ibusan ka na gano? Isiso naman lang, kasi sida. Naggroserya, na ba mo inala? Hangko inala amin, ante. Kinabiyangot mo. Ano to ko lang? Hawan, ante. Lumabasak pa. Impakamakam nakidi manong name itikilakit nagdumaan nyo kini ading mga Juna. Pagbibiyangan ta ko. No saan nga panagalat, mabalin na nga pakairanudan ni Juna, di haan, hangag dawat, di saan. Abay ko mo, saan ako matatak-takaw. Masan sa nakastoy ti araramidek Manong name awan liwat na basta kinsenas ken katapusan nga nakasweldo ni Manong Henry. Isupay. Siyempre, gatang kumando ka na, ti arwatet, kakalayo nakpat na mga isibro, di isupay, ha? Tanong sa anak ang mapandumawat, kat na di kwarta niya, walang sweldo ni Dindong asawak, ti paggalaak, di, awanin ti maorno. No muna ka na
Agradwar doon ti high school, manong name iti nauna. Kaya ag-college doon. Bagak to kini Manong Henry. Manong, si kamat timang paadal ka na di inuna, nga anak ko, anak to. Sige, no ko nanda, wow, makamenos maninda tao. Bag ano, dudwa lang tanak ko. Kaya ni Jonathan Low. Disgrasya nga natsabat ko ni ating ko nga Juna Manong name. Medyo inlingid ko adi supot. Kaya ti dilatas kanda duwa pa. Manang, nagkapam. Do anong Henry? Ano tilang lingid mo? Eto'y, Detlan sama dati green reserya ni Manong Henry na pa mo inala. Haan ko nga basta inala din ko dinawat ko imbagak, impakada. Napagkamanin na nga timawat kwartana. Kat manong kat kapsat ko ba? Kapsat naman. Ang dakang matsoldo na isisuna. Tilang paggastusan na kat. Piso lang ti paggastos ti biyag manunot makan alaman. Di matagkas kasera, damot bukod nga balay. Di mat kuryente, manulat magastar na kuryente. Danom, damot kuana. Kita linabaam kumar di kiti mureng na. Ay, adapi pagsapulan di la bandera. Nga manglablaba ka di kiti mureng na. Nusak ti manglaba. Apay lablaba no ka. Wen, basta rin mapanggalan no ka di mureng na kat lablaba. Ikit ang takang gaano sa taramida mo siya kaksa. Nagadot ti mureng mo. Duduto anak mo. Kat siya kitalo. Grabe ko man talo. Tadudwa. Kat siya ka papanam. Kinanak mo amat kinimanong. Tabay, nakmat ka sa salita ang sarungkaran. Yung saan nagdawat. Oy, mundil dilawan na ito araramidek. Gamuta awan sa bali. Hangkumat nga gasgastusan ti awan anyaman na. No dikit para kada kami. Agserbi kada kami. Tulong ni Manong Henry kanya kada kami. Pamilya. Bakit ba nung kung dumawat ko kumamat dumapal ka? Anang agdadawat manang. Kahit mong sawen, siya lang tagdadawat. Nalawag at tagdadawat ka nga ron. Bahala ka. Amat dagos na ramid at ano ko kit kabsat naman. Tikat nagdumaan ta, impakamakam na kidi Manong naming imbaga. Habay. Amat dagos na ramid ka. Tikat pagdumaan ta. Katon, nagdadawat ak sikak saan. Hindi ako magbibiyang mo no duawat ak kinimanong kat mangtad mat. Agpakada ak iwan ko na naman. Pwede mang mangan kami kadagiti duwang anak ko agraman kini Dindo na dilatas nga inalak Manong name kat isut sidsidan. Na libre man inti masida. Oh, naimasan? Naimas ma. Nang katangam. Saan ko na pang ginatang, dinawat ko kina Uncle Yo, nga Henry. Ay, huli aya. Ano problema din do? Di mawat ka lang aro din ti kwartana. Tako naman ng titalo ribo. Saka pala inala di kiti grocery na. Kiiso pa yung maksay. Din mapantumanin na grocery. Ito man ano ko mo. Pangadag matwang ko na naman laman. Tikat nagdumaan nyo kini Juna. Papata kay amin. Biyangot. Anong biyangot? Kailangan nyo kung ano nagduma kami. Agdadawat ak iso na saan. Abay dagis nagdumawat. Kayat naman. Ha? Diyak mo't uso sa rin sa gusto. Ikadagyaman tam malibre pa. Ang nga natakwartang un sweldo nga ako ati usarek nga igatang ka dagito. Aging ka Manong name nga itimay sa nga bigat. Saan ko napalabas ti Manong Henry? Ape nga ta. Siguro, tanga na pan nagubra. Lumabas lang matlakan, lumabas lang tanong kanto nga nakakutse. Saan siguro Huwag gayang. Pangtadan na nga tati. Kalamang pampanunot ko. Ay, apo. Naging ka Manong name nga ni Juna tinapalabas ko. Nagsardang iti batog ko. Manang, nagapuan. Napanak ni Manong Henry. Ket, bagay mang saksakit. Ana?
Nabagayong nagsaksakit ni Manong ko na. Imbag na ko sa sarungkaran kat namo ka masakit. Kanod no di nga papa mo dyan. Sakmat lamapan kat kinsenas kin katapusan. Mabayag mo pa nagtapos. Susapo. Sa lakalamapan ng kadumawat. Kana ko magbibiyang mo. No, kinsenas kin katapusan di papangko. Apay ko mo. Ang sakit ng ano. Tinabat kayat mapan di ospital. Tap numaamuhan ko man at sakit na. Gakit sa runggaran mo ta. Apa yung nagtapos? Ano? Masakit ni Manong hamo ba sa runggaran? Sa kalamapan no dadawatem? Oy, Juna ha? Tungpain ka kayat mo? Ha? Kayat mo? Manang mat. Masakit ni Manong. Kaya ko sa anak ba na doktor? Ang dadya alukuyin ta nga may pan-hospital. Kaya di na kaya di saan? Api kami ng bilitab. Walang nga nakanan siya sa gitna. Niyapi ka siya, tibang ibagbagam. Si Kapi, timanang ko. Di ka pagpanunod. Di mga yapkan di ambulansya, tayo pa ay ambulansya. Kanuan niya nga tanong si Ka. Sige, nauma ko nam. Mangayaba kiti ambulansya. Tapno isot ti pangiloganam. Pangiloganan ta kini Manong. Tapno hindi ka sa ma-check up dito ospital. Kasta nga ron tinaramid ko manong nami ngem ni Juna ti simurot iti ambulansya. Iti sumangpet ti asawak man. Ano di damag? Peso? Nga niya? Ni Manong mong Henry. At ito ospital? Huwin. Nagdaya na ngayabak ti ambulansya tayo. May nga rin ni Juna yung baka mo na masakit. Di namat ka nung kaya ti pa doktor nga lugang kumatikod sena di na makapag-drive siguro. So nga ngayabak ko ti ambulansya. So nga nabanday na naglabas na ito. Ano nga sakit na? Anat na madlaw mo keng kuhanan o kasta nga mapangka. Kaya gagangay madlaing nga kuha. Kaya ano, mapanak at nagbagbagay pinilit ko at nagdipos barbaring mayat ko na. Nanadlaw mo nga dirikrik-dahan ng mga madi. Kasi ko mati panakadlaw ko sa anak ng doktor. Si kami din do. Padpada kay laking Juna. Katawagan ko nga rin ni Juna at numaamuam. Nuan niya kasasaad di Manong yun. Madamdaman gusto tumawagan ano. Kahit naging pakamuapig ang siyak kuma. Ngayon sana kati mo tawag Manong Nemi. Dimteng sa baling aldaw. Nagring cellphone ko ni Juna. Hello, Manang. Oh, kumusta ni Manong? Mampet resulta ti panaka-laboratory na. Kita alangkat ko na ti doktor ha. Di naman pa may bagaan nun at sakit na. Ngayon, madlaw ko ang nakapsot ni Manong. Uri nakaswero at kasla hang pagsubli ti pigsa ng kabutiswero. Manang, umay ka mumat sumublat nagbantay. Kat ni, nagpatpatdangak dito Sakman na nagbalmalim. Naklakbasit kita ano, kumusta matanda kita anak ko. Hindi asawa. Kat mabalim mo nga tawagan nila no, kumusta da? Serbi na nga na cellphone. Dobrak dito Kaya dasal ko rin kita labaak. Si kalatas basit natin makamo. So nga si kangarti nang irugin. Hindi natin kahit mo, siyak pwede nagtawag ti ambulansya. Nga na. Sige, kita dobrak. Bye. Nagkrigat ang banda. Pero ko mga siyak. Nagserbi na nga isuwa. Gusto buradak. Di ba? Diyan inauna. Nakakabsat. Isot ti doawan nag-anak ka na kamin. O. Isot pa nakaama pa nakainami. Kadya buradak ti makamo. Haan? So at makamo. Ni Jonah.
Edi sumangpit ti asawak man Nemi. Kumusta ni manong mo? Di dapat sapay amo. Talabigat nga timawag ni Juna. Nga kano pa nga mo ti doktor. Di pa remote result ti pa naka-laboratory na. Ket, di mo pa sublatan ni ading mo? Yung nagbantay to ospital, nagbantay. Kaya ti angot to ospital. Iso nga no, nagsakita, jakit nga rin sa ospital, madikan niya to ospital. Hangin baga ni ating mong yung kasublatan ni Sona. Ang mani baga na bigat, ang dobrak ko na. Ano ko matinubrak? Basta dobrak ko na. Apo, nakit ugali mo huli. Ano kung ugali ko ma? Itatamasapol ni manong mo. Titulong mo. Wano, manang bantay mo kayong kuhana. Panang ipakita nga concern ka. Ha? Hanggang mapan? Ininto tanog sweldo, kinsenas katapusan, mapamusarong karang, natulang dumawat ka, kinagkita ka na giti mabali mo alain nga yawid. Yan na ka klase, tugalim. Kasi din mo amot makikabsat. Tal na ka man din to. Susuro ka sta. Paano dumawat at akabsat ko nga raw? So, ato kwarta na. Itangarod nga kasapulan na ka. Abit siya ang kamapan. At damit ni Jonah. Kada pa yung mapan sublatan di kapsat mo. Grabe nga siya kumatwang sublat. Di asawa na mang sublat awon nung nanak na. Kaya paunay na ti klaseng nakabsat. Tal na ka man din to. Sabi ko mga siya di isurom. Manong name ti sumarunumanan nga bigat. Timawag ni Jonah. Manang, kumusta ni Manong? Kaano kang umay dito? Kada ka man. Kahit nakamakita ni Manong. Adda ka mat. Wanang sabali nung makikita na kamis mo. Sabi ang namin sakit na. Si Mokon. Dagi ni doktor. Tapay. Nabayag gaya man nga anayan ni Manong ti amin. Di mo matbadlaw na ko numapang ka. Oo, matbadlaw ko. Nung nasapsapa ko mga nakita na, dagi doktor. Mabaling pasulbar ko mapay. Ito nung sudat at igasat na kita, maaramin tayo. Ni Apo Diyos, di mga ikading. Di ka umay? Dobra. Ata ka mat. Sige. Sapay ko mata sa mundo nga pagbabawayan, tikas itong kinaulpit mo akapsat. Sala ka umasidig, sakala umasidig, kang kuhanan dumawat ka. Karabian na Manong Nemi natagtagainap ko ni Manong Henry. Kaslak pagpakaasik ang paidi Manong. Hulya, asya na kumading ko. Hulya, kampaedi Manong Nemi kat saan ko ginas kaso. Hindi ko matibig. Apay ko mo. Ano problema mo? Hulya. Ano mas masama kang kamanong? Ang butbuting ka sa. Ha? Manong? Hulya. Manong, butbuting ka. Oh, Manong. Gringa. Hulya. Gringa. Dito. Ano mas masama kang ka? Tagtagahinap ko ni Manong Henry. Nga, agpagpakaasi. Kasi anak ko na. Kunak mat, anak mat, may problema. Anak mat, may tulong ko kunak. Tawagam ni Jonah. Ano ko tibaga? Iti ang oras na mas turog na.
Ngem nag-ring di cellphone ko manong. Ni Jonah. Hello, Jonah? Imbagta nakaring ka, dagos manang. Italaing. Kalpasanti. Awang pa may sa minuto. Nagsaten ti angis ni manong. Aniya? Natayin ni manong Henry? Natayin. Nasikat ti na udi nga awagan na. Julia. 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 Hindi ka man lapulos nagpagpakita. Hawanin ni manong. Hawanin. Pinanawanatan ni manong. Tayla nga natagdaginip ko iso na aling ko. Nagpagpakaasi ka niya. Kaslasan ko ng kaskaso. Uray kumamanlaing iti maudi agon taway nga nakita na ka kan nakasarita miso na manang. Naulpit ka kabsat tila mumkit umawat. Manong Henry, pagawanan lang, Manong Henry. Pagawanan lang ko ba? Gaga. Tindo. Pakawang kaitan gaga. Idinto ta. Saan na kan gamangin? Kano na pang kakumayti. Nagsinublat kay kuma. Nung nagduhay kuma ng bantay kadi. Iti kapsad mo. Iti manong yun. Di saan kuma ita? Akastat langam. Hindi piling magbagak hanggang sumublat. Sa kalumasin na kinimanong mo na dadawatem. Ang babain mo. Ang mukha mga roden nga matayin ni Zona. Kahit matmatay lang nga roden, di ka pala mapaan. Ita, may babawin ka di pala nga roden. Ita. Sorry. Niti klase mga kamsat. Sa kalaamot kamsat mo, no, masapul mo. E dito ta kasapulan na ka, awang ka. Impaidam mo, tika Adam. Oh, wala na, Manong Henry. Nagbaling napahidam, kakamsat, itinikudan, tinalukay, ti imam, namangtad, ka sa pulat. Mga wala na, Manong Henry. Hindi may mansayagan isuna, Manong Nemi, kaslasan nga maibus. Dagdagarubos nga luwak. Kat ulit-ulit ti dumawat iti pambakawan ni Manong Henry. Iti likodak Manong Nemi ado di kiti mangmangeg ko. Sa kalagpakita kang kuwanan o dadawatin. Sa ita. Kakunsa. Kaslasikan di kalilidayan ka. Panagsangsangit mo. Kung kunadaan ti kinangkel kas damat ang kinidyo naman Nemi taliklikod. Hindi ko masimibihag. Kinimbakit ang kumato ka ano ang nga antapatag na keng ka. Tilang tapa nagdawat na mom. Sa ita. Ibabawik lang kumati amin. Ibabawik lang kumati amin. Nasibibiyag ka kumapay lahat tama. Anong kain ko niyang serbikan ka. Kain ko sumapakan. Iti kinasiat mo kanya. Anong magawalan na Manong Henry. Magawalan na. Ni Jonah Manong Nemi tinagigam kadigiti abuloy. Kasla kayat ko pakibiyangan ngam saan. Hanin, mabay naklaon na yan.
Naginggahan na iduli ng tibangkay ni Manong kat ad-ada manin tinak panagan anunog panagan anugog. Kaslawan sarday manong name tinak panagsangit panagladingat panagladang. Kaya po nga ron, tanagit na aramidak. Tila napatag kanyak at madawat ko nga ited ni Manong. Kimidi ka sa pulan nak, kadi ospital, nga ore ko malayang ti kaadak. Panang ipakita, hindi panang concern ko kay kuana. Hindi panang ibagak ko mga lumaban, hindi panang pangibagak ko mga dumawat iti kaasi ti Diyos na maisalakan ko ma. Diyak pulos inaramid data. Pero may babawik lang ko matiamin. May babawik lang ko matiamin. Dilipasan ti makabulan, Manong. Madaklat na ti balay. Ano? Di ka mapaniti balay na Manong mo. Di tatawanan ti hangka mapansa dyan. Ano ko mapangkubrahin sa dyan. Kaya nga ako makidamag kini ading mo ano. Sanot, di kita napanawan na. Di kutse na. Di balay na. Di alikamin na. Kanti insurance na. Tinated, kumpanya, nagtrabahuan na. Di agsalita ka nagkamsat, may panggap ka na kita. Abuloy. Makamulat na ni Jonah. Mabayin akon. Nga ibagak nga. Ibingahin nakmet. Kadagitin na panahon ni Manong. Siyempre, na kami ngagkapsat. Pwede pa padan na kita. Yung mawanan tirupak pa yung mga ibag. Gabutan na alamon. Kada sweldo idikit mapamudawatan. Idinto ta ni Jonah sintabo. Awan ti daw dawatin na. Kinawan ti alalain na. Mapan na pa'y lablabaan idi. Ngawan ti itandan na. Yamsi ka. Agdadawat ka. Aggaala ka. Ustunan. Ustunan. Uray, klatan ni Jonah, no? Ako na na. Yung siya, mapan magsasalitan mo. Pangipanami, di tinapanawan na. Hawanin ti rupak. Si, makamuka. Naging ka manong naming ni Jonah mismo ti may dito balay. Ururahin ka manan. Ngam kaputasan ka mauray. Sumasakon ti may dito. Kanapod no na, saan nga nabakan dyan di balay ni Manong? Pasarisyak, kenti na ako nakakapsat anak ko. Di ba pan umyan? Una saan, nilakay ko. Kenti burudek mi, di ba pan sadyay? Kat, umayo ko mga sumublat. Matatao ti balay na, kasta. Baka sa mo masango. Iti si bibiyag, sa mo masango, ti may mga sarong karakeng kuwana. Itata awanin suna, so kaadam sa di balay na. Din ko, nagbababawi ak, tinapaspasamak, nararamid ko. Hamuman, no, asinot kaladingitan kadatakit mas kanyak, nga po nga ron, tinararamid ko. May babawin ko mapita nga ron. Saan nga ron din? Pagsalitaan tamat lang, ti may papangkaragin na panawan na. Baka mo natin ko kukam na taminin. Hanakon nga ramraman. Baka nasakit tumat nakin mo. Awa nga, sakit ng takin ko. Kabuti na alamon. Padpada kailat sa uti asawak. Pero narariga makit kontaharap.
kinsena sa katapusan nga mapangkadumahot ti kwartana. Iti manon nga tawan. So nga naalamon. Gustunan. Ulit-ulitan na. Pagtulagan tamad lang manang. Dadya balay, si kunti ko na daan ti kinangkel. Ta isod dati may sapay nga masaknan. Tikat nagdumaan nyo. Nada. Ibagadakan niya kasaklatan di makamo. Nasangkan nga pagpagunyan. Ngayon, hanang kakastay. Masabi pa kamo padlaking ka. Dadya balay, tapos na kas takit agtalin na nga si bibihag. At asilaw na. Mabalintang ipakasera. Tado na kitagtapsapol ti kasera. Nagtrabaho ti kasideg. Kadya kwarta, pagbayad na, mabalintang idulin ti bangko. Kadya jay kutse, mabalintang ilako. Natako na da angkel kini anting awan serbino no nakaparking sa jay, katang mosar, baka kayat not lang ni manong yun no, ilako yo, no ta pakiranudan. Kaya nagdadaduma pa na bating apuloy. Kaya nagitiinted kumpanya. Nga, subra ti gastos ti panakiman sayo kin panakitabon na. Ibang kota. Na just in case of emergency kada mapasamak, iti pamilyak kin ti pamilyam. Nga kasapulan ti kwarta. Sadya ti pagkautan ta. Sadya ti pagdawatan ta. Na pagdawatan nga magbagam. Kawan. No masapong mo ti kwarta. Mangi-withdraw ak mo na. Agbalan nga joint account taray dyan. Siya kalatan ti makamo. Ano ko ni Ramraman. Ang mga masulit sukak pa nga mapan mangi-withdraw. Iti kensanas ken katapusan. Tada itang rutin na kay Ruamo ko. Taorin no na tayo ni Manong. Baka mapangkupala dawatan. Kamatlaon na yun. Natay lang arode yung kapala dawatan. Yung ka mangi-withdraw iti kwartana. Isungod nga ko nag-adin ko nga si kalatan ti makaamo. Hanakon nga Ramraman. Si kanilatan ti mangi-withdraw nagan mulatan. Si kalatan mo ti umawatan kadigiti kasera. Sana ko nga Ramraman pa. Basta makamo kalatan. Kaya nung kasapulak to kaspagari, kaya just in case emergency kit kasapulak, ang kasapulan ti asawak, kin ti anak, digit anak ko ti, just in case, kat sa aming kabilan nga asawa, di agkidawak yan ka. Nalpas ti desisyon mo, awan ti may bagbaga mo na, basta siya kung di makamo, wan si kan ti makamo, no may panggap ka dagiti kwarta ni Manong, si kan ti makamo. Sige. Alpas ng tulag data. Nunas kang gramit at kasuratan. Anong naskan bet kasuratan. Basta, nuanyat sa ukit. So. Mabayinak launayin. Nga mangusap pa iti kwarta ni Manong. Gabuta. Pundot ako lang. Adadon tinaalak. Ngayon tinabati akwartana. Nabayag kong iniliwliwag Manong Nemi dayta nga panagsagabak iti kaawanan ni Manong. Ken ka po iti kaawan ti pateg na. Kaniyak nga dilang kwartanat na pateg. Makatawen, tuatawen Manong. Naging ka Manong Nemi nga niliwliwag kong itlahingin. Ket no kasta nga birthday ni Manong mapangkam sumarong kari di Campo Santo. Kano kasta nga tiyempo ti piyesta, ti minatay. Dahami iti pamilya ti kang runaan Manong Nemi nga mapan. Mangdalus, mangbantay. Ken mapan mangsarongkar ken kuana. Sangkon to pulos sumalipatan ni Manong Henry. Pulos. Ken ni Juna Manong Nemi, na aksidente, di inauding anak na. Kadawan sa baling, kinaut na sa ang kwarta ni Manong. Tanang arod. Kada tangarod tinakairantaan. Yung Jack Pulusen, sinagsagid Jack Pulusen. Malagsid nga tanong talaga kasapulak launa yun. Mangibagaak bando ka, kinitsuna ng samay. Itawtawat ko,
Nasapi ko tagtultuloy nga di ka magkasapulan iti pang emergency a kwarta. Nga nagtultuloy ti salunat ti asawak tapno kas tagtultuloy ti panagtrabaho na. Awang kumatagsakit ti grabe ka na kami. Tapno di kasta agtultuloy na tamad tinanayas nga kasasad mi ti biyak. Idikit matay ang nagsaruno da angkel kini Auntie Manong. Deja kwarta ni Manong tinaramat ni Juna. Apanang tulong kadakwada. Dito yung Manong name iti pagkasarita kat siguro ado di kiti mangbabalaw kaniya. Ngema nabayagan nga agbababawi yan. Sabi ko at damatetkid ko nga balaag ulidahan ka digiti padak nga nagbuya, more power to your program. To yung nga dagyaman nga pagaya mo, Julia. Thank you man kang Julia, iting ka pa nang iburay iti pagkasaritaam.